chasing down from the 80s. Someone keeps blocking my way. I can't feel farther away. Wait on a moment to say that I want you. You know that I want you. Everyone, welcome back to another vlog. And today po guys ay pag-uusapan po natin ay about pera. So napansin ko lang guys kasi na may mga nagme-message, may mga nag-comment din sa mga previews na mga videos ko na they want to know about my pocket money before ako nagpunta dito sa US or nung pagdating ko dito sa US. Kasi syempre it's a good thing to know din naman kasi you might wanna prepare for it, lalo na kung mag-isa kayo or kung may asawa kayo, may anak kayo nakasama, something like that. Pero before ko yun i-discuss guys, before ko i-reveal, kasi baka di kayo maniwala sa pocket money ko. Before ko i-reveal kung magkano ba yung pocket money ko, pag-uusapan muna natin before that, kung ano yung mga pera na nakuha ko sa GHP. Kasi parang yun yung talagang nagtawid sa akin sa mga unang buwan ko dito sa US or pag-move ko dito sa Iowa. Ayun guys, samahan nyo ako ngayon. Maglilinis muna tayo before we proceed with that. Kasi may darating na po tayong roommate, kasama sa bahay, kasama sa buhay. Ayan. Vacuum ko lang tong bed guys kasi napakadaming lint nung nagtanggal ako nung bedsheet. Ewan ko ba, mga tela nila dito very malint. Kaya yun, lilinisin, i-vacuum dito sa floor and all of that. Tapos ongoing na rin naman yung laundry ko ngayon. So samahan niyo ako. Tonight, what if this breaks your little heart in mine? What shall we do tonight? Let's just find out. Pretty blue jeans and me, running through evergreen. Pretty blue jeans and me, yeah, she's what I need. I still need to recover from another. Hindi ko pala nabanggit guys na aside from the reimbursements that I got here in the US, meron din pala akong mga reimbursement na nakuha sa Philippines. Yung iba, before pa ako umalis, na-reimburse na. Yung iba, nung paalis na ata ako or nasa US na ako, tsaka ko lang nakuha. Kasi late din kasi ako na nag-file ng reimbursement ko. Isa-isahin ko lang kung ano ba yung mga nakuha ko na reimbursement ko from Phil Overseas or yung agency nila, yung partner agency ng GHP sa Philippines for the sake of POEA. Ayan. So, 2 nights na hotel for the medical interview. So, 1 night for the medical, 1 night for the interview. So, ang 1 night is 1,788 ang budget nila. So, ang problema ko lang kasi noon guys, yung pinagbubukan ng GHP or ng Phil Overseas na hotel sa Manila kasi sila na yung nagbubuk. So, kung tutusin, wala sana akong problema doon kasi sila na nagbubuk. Problema, walang parking space. Eh, may dala kaming sasakyan. Ayoko naman na pagising namin, wala na yung gulong. So, ganon. So, ako yung nagbook. So, medyo nag-overprice ako. Pero nakuha ko yung budget ng GHP na 2 nights na 1,788 plus 1,788. Na-spend ko yun sa... Hindi na kasi ako hindi na ako nag-hotel nung medical ko. So, nag-hotel ako nung before embassy interview. Yun. And then, meron din silang ni-reimburse na for bus fare. Kasi taga Pangasinan lang ako. Pero, yung mga galing Mindanao, Visayas, meron din silang plane ticket. Ayan. Ang alam ko, Phil Overseas din ata ang nagbubook or basta nare-reimburse. Yung sa bus fare ko, binigay lang 400. One way lang sis. Ngayon ko lang na-realize. Dapat pala nireklamo ko to. 400 lang pala. Ayan. Tapos pidos na 400. Tapos yung taxi na 600. Tapos yung meal na 1,000. For a total of 2,400 for that. Except sa hotel accommodation ko. Yun yung nakuha ko sa Philippines or yun yung pumunta sa bank account ko sa
Philippines. Yan. So, medyo hindi ako masyadong nagka-problema nung before ako umalis kasi meron din naman tong mga to na binibigay ng GHP sa mga applicant. So, hindi ako masyadong nagkaka-problema sa, gagastusin ko, ganyan. Kasi sa meal pa lang, bes, 1,000 na. Ayan, so, ayan, binigay nila. So, before natin ituloy yung usapan natin, guys, sorry, nauubo ako, ang daming lints. Ano ba yan? Yan, before natin ituloy yung usapan natin, mag-aayos lang ako dito sa bathroom. Kasi, i-organize ko lang may mga binili ako na bagong organizer. Ang gulo ng buhay, sis! Ang gulo! Naguguluhanan na ako dito sa CR. Dito sa mga gamit. Ang dami kasi products! Yan, so, mag-aayos muna ako dito. Chase that high that you provide. Drive my vibe to feel alive. Tell my mind to follow tide. Oh my gosh! Starlight blur across state lines. Palm outside, face the sky. Another night goes by. I can't describe what you are. Yeah. You could be a one too. Make me wanna come through. Feel like being brand new. Over you, Daming lints! Ganyan, nakakaloka! feel like being brand new. Over you, So, punta naman tayo ngayon guys sa mga pera na nakuha ko sa GHP or sa agency. Meron ako nakuha na $250 before departure plus insurance. Pero ito, nakuha ko na siya dito sa Tennessee. Kasi hindi na ako napunta sa office ng PhilOverseas. So, binigay nila sa isang nurse na nasa hotel. Tapos, binigay na lang niya sa amin nung nasa Tennessee kami. And may kasama din siyang life insurance. Yun yung life insurance na compulsory siya na kailangan bayaran ata ng agency. Kasi para yun sa mga na-hire through agency. So, kailangan meron kaming life insurance. Binigay nila yun. And then, upon arrival din sa Tennessee, meron akong nakuha na cheque, which is worth $250 pero minus tax na kasi hindi siya cash, in check siya. Lahat ng nakukuha namin na pera nung nandito na kami sa US, minus tax na yun, guys. From 250 naging 205 na lang siya. Sa driving fee, yun yung pag magpa-practice kami, magle-lesson na mag-drive, may binigay sila na $110. Dito kasi ang 1 hour or 2 hours is $100. Kaso yung nahanap nila during that time, wala na kami mahanap na mga teacher or magtuturo sa amin na mag-drive. Tapos ang naghanap is yung boss pa rin namin. Ang rate niya is $120 or $135. Parang ganun ata. So parang kulang na kami niyan ng mga $30, ayan, per lesson. Yung 1 lesson is 2 hours. So, binigay lang sa amin is 110. So, ang ginawa ko dito, guys, dahil, kunyari, marunong naman ako mag-drive. Nagda-drive na kasi ako nun sa Pinas. Parang inano ko talaga na, kaya ko to, kahit di ako mag-practice. Ganun talaga, ang yabang ko talaga, guys. Pero, thank you, Lord, naman, nakapasa. Nakapasa kasi, sinisave ko yung $110 kasi sayang din yun pambili ng mga gamit ko. Kaya very important guys na pagpunta nyo dito, before pa kayo pumunta dito, is marunong na kayo mag-drive para makasave kayo sa mga lesson. Kasi what if yung agency nyo hindi sila nagbibigay ng ganitong halaga para sa driving lesson nyo? So dagdag na naman yun na babayaran mo kapag kukuha ka ng ng driver's license, ganyan. So, nasave ko yung $110 kasi binigay ko yung slot ko sa mas nangangailangan pa ng hours. Ayan. Binigyan kasi kami ng hours namin, pero kung hindi mo na kailangan, pwede mong ipamigay yung slot basta may sumalo. Ganyan. And then, meron din
akong nakuha na $500 after ng orientation. Kaso nakuha ko to parang September na ata. Akala ko kasi nung binigay ko sa director namin yung form na end of orientation, okay na. Parang, yun pala, may i-fill up pa ako, may kailangan pa akong itapusin na paperwork. Hindi ko siya nagawa agad. So, late ko din nakuha tong 500. Kasi, hindi ibibigay ng agency yung $500 hanggat hindi ka clinic-clear ng iyong director na okay ka na sa orientation mo. So, dapat din talaga pagpunta mo dito, prepared ka. Kasi, the longer your orientation, the longer na mag-aantay ka para sa $500. Ayan. And then, yung 1 month na apartment ko, binigay din nila yung first month ko dito sa Iowa. Nasabi ko rin dun sa previous na vlog ko yung my experience sa agency na free yung almost 2 months na pagstay namin sa Tennessee, sa apartment ng agency, 6 weeks to be exact. Ayan, free yun. Tapos, babayaran pa nila yung first month dito sa deployment. So, ang babayaran lang nila is 1 bedroom apartment. Pero tong apartment ko is 2 bedrooms. Siguro dahil mura siya. Mura kasi ang cost of living dito sa town na napuntahan ko compared sa ibang cities. So, siguro dahil mura siya, ka-presyo lang niya yung mga 1 bedroom, kaya binigay na lang din nila, which is $525. Okay guys, so punta naman tayo sa reimbursement na nakuha ko from the agency. So meron silang binigay sa amin na link na converter. So ang ilalagay mo amount in peso, kung peso mo siya binayaran, or kung dinar, or euro, ganyan. So depende kung anong ginamit mo na pera during that time. Ilalagay mo sa amount, tapos yung date kung kailan mo binayaran. Tapos lalabas doon kung ano yung i-convert niya doon kung ano yung pera na yon during that date na nagbayad ka. Kasi, di ba yung dollar exchange is iba-iba siya every day. So, yun yung babayaran nila sa amin. Kung ano yung exchange rate during that day. Ito yung mga in-approve nila sa akin, guys, na mga reimbursement ko. CGFNS Credential Evaluation, which is $350 lang siya noon. Last year, 2021, it's already $365. Tapos nakita ko ngayong month, parang $385 na siya. Pamahal na siya ng pamahal, sis. Yung mga courier, nilagay ko doon, pero hindi na nila yun ni-reimburse. Sayang din, parang to 3,000 din. Uy, grabe, ang mahal pala ng mga ano ko sa courier, oh. Sa courier pa lang, guys, na 3,000 ako mahigit. Parang, hindi lang, kulang-kulang 5,000. Kaya talagang kapag nag-send kayo ng documents, gamitin nyo na lang yung sa post office kasi mas matagal lang siya ng 1 week. 250 pesos lang yung babayaran nyo. Tapos meron din siyang tracking sa PhilPost. So, yun, para makatipid kayo. Ang mahal kasi dito. Tapos yung BON Texas application ko is $100. Tapos yung criminal background check ko was $37. Pearson VUE payment ko, $200. Pearson VUE exam schedule, yun yung magbubook na ng exam, $150. NCLEX review, that was 24,680 in peso. And during that date na nagbayad ako, it's 488.4. And then my IELTS review is $5,000. Wow. 5,000 pesos, which is 103.04. And then processing fee nung sa IELTS, kasi ang nag-process na nun sa akin is Niner. So ang binayaran ko sa kanila nun is 10,100. Actually wala na akong receipt ng nung sa IELTS. So pwede sa kanila na parang certification lang na nagbayad ka sa kanila ng ganito. So, good thing naman ang Niner or Daneta branch, in-email ko sila or nag-message lang ako sa Facebook nila if I can get certification na nagbayad ako sa kanila ng review tsaka processing fee during that time. Nagbigay naman sila sa akin ng certification, tas yun yung sinend ko as a proof of payment. Kasi kailangan, guys, sa lahat ng mga to merong receipt. So, kung wala kang receipt, hindi nila marireimburse. So, it's either receipt or certification na nagbayad ka sa kanila. So, yun. Yung 10,100 was 203.07. Grabe.
Oh, ang baba ng palitan noon. And then my RT-PCR swab was 5,100, which is 106.71. Tapos ang Japan Airline, bago kami nag-flight, kailangan pa nila ng certification. Ewan ko ang ano ng Japan Airline noon, pero nagpagawa ko ng certificate, hindi naman nila tiningnan, parang yung swab pa rin namin yung tiningnan nila. Pero nagbayad ako ng $300, which is $6.27. So, ang total na nakuha ko sa kanila for my reimbursement was 1,752. So, ang email sa akin ng admin assistant ko from the Philippines, ang hindi lang nila na-reimburse is yung courier tsaka yung travel tax. Which is, hindi ko naman na nilagay dito yung travel tax namin kasi nga hindi na nila binabayaran. Sayang nun, yung travel tax ko nun, 1,250 ata, parang ganun. So, during our stay in Tennessee, guys, kung napanood nyo yung mga previous vlogs ko, meron kaming mga online class, training, ACLS, BLS, may check-off kami, may pulse ako, ano ba? Basta all of that na, basta nag-aaral kami, basta nag-aaral, all the trainings, ayan, binayaran kami ng per hour. So, kunyari, 8 hours kami sa pulse, 8 hours sa ACLS, bayad yun. Ang rate namin nun is the rate in Tennessee, which is mas mababa siya. Parang $23, 23 point something lang yung aming rate dun sa Tennessee. Kasi yun yung rate talaga sa Tennessee ng nurse. Ayan. So, ang total na nakuha ko sa sahod ko sa Tennessee is $1,002.96 sa lahat ng trainings ko and all of that. Ayan. So, yun yung parang first month ko or yun, basta yung mga trainings lang. Then, meron din program ang GHP kung saan pwede kang umutang sa kanila. Ayan, utang. Utang, sis. Pagdating mo pa lang sa Amerika, may utang ka na. Ayan. Ano lang naman yun? Optional lang naman. Eh, kung madami kang dalang pera, it's fine na you don't get it. Pero kung feeling mo kailangan mo ng extra money, may pinapautang sila na $1,500, no interest, tas babayaran mo siya every paycheck. So, ako noon, hindi ko kasi sure kung masya-short ba ako or whatsoever. So, sinabi ko na lang, I'll get 1,500 kasi ayoko nang manghingi, bes. Ayoko nang manghingi sa kamag-anak. So, parang ang binabayaran ko lang sa GHP, every paycheck is parang $50. $50 lang. Hindi mo nga siya parang mapapansin na may utang ka pa. Oo nga. Kasi, nasa deductions na siya. So, parang nakikita mo lang siya kasama na ng mga tax, mga health insurance, ng 401k, ganyan. So, parang hindi mo na siya pansin na may utang kang binabayaran. Kasi, $50 lang siya. So, ang total ko, guys, na nakuha ko sa GHP, including na yung sahod, yung cash na pagdating ko dito sa USA, ganito, ganyan, pati yung bayad ng apartment, driving fee, at saka yung $250 na bigay ng agency from the Philippines na dinala dito sa US. Tapos, yung pautang nila na 1,500, tapos yung reimbursement ko, minus ano lang guys ha, minus yung orientation na nasabi ko, yung after orientation na $500. Ang nakuha ko is 5,344.96. Oh my God, hindi ko ma-imagine na nagkaroon ako ng ganong pera. In 2 months. Saan napunta yun? In 6 weeks pala. Tapos, ay kasi may pautang pa silang 1,500. So parang ano lang. Sabi na natin na 3,000 something or 4,000 lang. Talaga yung talagang kinita ko. Kasi yung 1,500 is parang ano naman, parang utang nga kasi siya. Tapos guys, eto na. Kung magkano lang ba talaga ang dala ko from the Philippines. Ganyan. Ang dala ko lang guys na dollar was only $1,100. So parang 55,000 pesos in cash. In pesos. Ayan. Kung nasa Pinas pa kayo ngayon, medyo mag-ipon-ipon na kasi paano kung ang agency nyo ay walang ibibigay na ganitong halaga pagdating nyo dito? Mahirap talaga guys, mahirap magsimula. If you want to know kung ano yung ginastos ko dito pagdating ko dito sa Iowa, kasi parang hindi ko kasi kino-consider na madami akong nagastos sa Tennessee guys. Kasi ang ginastos ko lang naman dun, pagkain, at saka pagkain.
din kasi sa Tennessee kasi full na yung luggage ko. Kung mamimili pa ako sa Tennessee, may excess baggage ako papuntang Iowa. Kaya hindi ako bumili. Ang binili ko lang doon yung swimsuit ko kasi nag-swimming kami, nail cutter. Parang yun lang. Tapos the rest is just yung pagkain, tsaka yung parang gumala kasi kami noon papuntang downtown lang. Which is food lang din kasi ginala kami ng ginala kami ng GHP mismo. So yun lang guys. Thank you so much guys for watching this video and I hope you enjoyed watching this. And sana makatulong to sa mga papunta dito sa US para sa pag-prepare sa pagpunta dito sa mga GHP. At least alam nyo na yung kakaharapin yung pera pagdating nyo dito. At sa pagkikip ng mga receipts nyo para may proof kayo sa inyong mga reimbursement.